Hi friends! Good morning! Gusto ko lang pong i-share sa inyo yung isa sa mga ginawa namin sa aming OJT noong day 3. Dahil nga po sabi sa amin kung may mga sirang gamit sa amin ay dalhin na namin para din matutunan namin iyong ayusin. Kaya naman dahil sira itong charging port nitong Bluetooth speaker dito sa bahay namin ay dinala ko na doon para maayos nga. 5 nga lang kami dito na na-deploy sa aming pinag-OJT-han at puro pa kami babae kaya ayan, nagtulong-tulong na lang kami sa pag-aayos nito kasi halos lahat kami ay wala ring idea kung paano to ginagawa. Nagpa-deliver pa nga po dito ng milk tea yung isa naming kasamahan kasi nga po ay birthday niya kahapon tapos hindi kami nakapunta kaya ayan nilibre niya kami ng milk tea. Thank you po. At una nga po namin ginawa dito ay dinesassemble muna yung speaker para malaman namin kung saan ba talaga yung pinakasira niya at malaman pa namin kung may iba pa siyang sira. Pagkatapos nga pong ma-disassemble itong speaker ay ayan, gumamit kami ng multimeter para matrace namin kung saan yung sira nito. At tinuruan na rin kami ni Kuya Tuts kung paano gumamit ng multimeter kasi nga hindi rin kami nito marunong. Ang hirap nga matuto kapag online class. Tapos nga ma-explain sa amin lahat ni Kuya Tuts ay sinimula naming ayusin itong speaker na ito. At ang problema nga nito ay natanggal na charging port niya doon sa PCB at nabakbak na rin yung PCB. Kaya ayan, chinek muna namin kung gumagana itong charging port gamit itong multimeter para nga magawan namin ng paraan kung paano ito maayos. At dahil nga goods pa naman yung natanggal na charging port, ay ayan, ginawa namin na paraan kung paano siya maikakabit ulit. Naglagay kami ng maliit na wire para maikabit yung charging port kung saan kumukuha o pumapasok yung kuryente kapag nagcha-charge. Para ma-charge na din namin ulit at magamit na nga ulit. At nang maayos na nga po namin ito ay binuo na nga po namin ulit itong Bluetooth speaker. Para nga po sa aming mga first time na kapag ayos nito ay napakalaking accomplishment na nga po ito para sa amin. At dagdag na kaalaman na rin ito sa amin. Kaya naman, thank you Kuya Tot sa pagtuturo sa amin kung paano namin ito maayos. Ayun lamang po for today's video. Thank you for watching. Nag-charge na po ulit itong aking Bluetooth speaker. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong suporta. Bye-bye!